Chin and welcome back to my YouTube channel. In today's video, ang gagawin natin ay mag-unbox tayo ng iPhone 11 Pro Max. At bago tayo mag-unbox, kung hindi ka pa nakasubscribe sa channel ko, make sure na mag-subscribe ka na at i-click mo na rin yung notification bell para updated ka every time magpo-post ako ng bagong video. So, ito na yung ating iPhone 11 Pro Max. At i-open na natin. Yes. Baka mahulog. Yan. Ito na. Oh my God. Ito na. Ang ganda. So, ano na mo ng iPhone 11 Pro Max? Ito siya, guys. So, yan. Tapos ito yung likod. Ito yung harap. So, tingnan natin yung laman ng box. Same lang naman sa mga nakikita kong unboxing. Same lang rin naman ng dating ano. So, ito yung laman niya. Closer. Yan. Tapos, of course, hindi nawawala yung sticker, yung pin ejector, at so, ito, fast charger na daw ito. Itong adapter na to, fast charger na daw to. So, ito yung adapter. Tama ba? Oo, adapter. Tapos, ito yung ating headset or earphones. Tapos, ito naman yung cord natin para dito. So, yan. So, yun lang yung laman ng box ng ating iPhone 11 Pro Max. At, i-compare natin siya ngayon sa itsura nung ito yung iPhone XS Max. Yan. Ito yung itsura ng iPhone X. At ito naman yung itsura ng iPhone 11 Pro Max. At ito yan. Yan. Yung side. Tapos, yung harap nila, same lang naman. At, i-open na natin itong iPhone 11 Pro Max. Yan. Yes, naman. Mag-transfer pa akong files. So, open na natin. Hintayin lang natin magbukas. Ayan. Itong likod nito, glass na daw to. Ang ganda ng camera. Oh my God. Ganda ng camera. Tatlo na yung camera. I-set up na rin natin itong phone. English, Philippines, set up manually. At magkoconnect na ako sa Wi-Fi. So, kinoconnect ko lang siya sa Wi-Fi. Hintayin lang natin. Medyo matagal kasi nandito ako sa taas at mas mabilis yung internet connection sa baba. Sana mag-connect na. So, kumakanta yung kapatid ko. Next lang natin. Bumaba pa ako para mag-connect siya sa Wi-Fi. At kailangan ulit na mabilis na internet connection para dito. So, kailangan ko siguro ulit bumaba. Pero try natin hintayin. Hinihingal ako. Naglagay na ako ng Face ID at hindi siya nagre-record kanina habang naglalagay ako Face ID. Akala ko nagre-record pero hindi pala. So, maglalagay na ako ng passcode. Tapos na ako maglagay ng Face ID. Passcode na. Kumakanta po yung kapatid ko. Tapos, magsa-sign in na ako ng Apple ID. So, continue lang ulit natin. Tapos, pipili tayo kung light or dark. Ang pipiliin ko is yung light. Tapos, standard. Welcome to iPhone! Yan na siya! Na-open na natin yung ating iPhone
11 Pro Max. At kung titingnan natin, siya dito sa 10X Max. Ito yung 10X Max. Ito yung, yan. At ito yung 11 Pro Max. Pero wait lang, pagtatabihin ko para makita nyo. Ayan. At yung screen nila, almost parehas lang. At itong likod lang yung magkaiba. Tapos yung side, halos pati texture, same lang din. Talagang yung likod, yung pinagkaiba, plus yung camera. Pero, separate video na lang din yun. Parang gagawa ako ng comparison video para dito sa iPhone 11 Pro Max at sa iPhone 10X Max. So, dito ko natatapusin tong vlog. At sobrang ikli lang itong vlog na to. Thank you so much for watching this video. At sana nag-enjoy kayo kahit maiksi lang tong video na to. Yun lang guys. Thank you so much for watching. Bye!